may mga salbahe talagang lola at lola, no? Pero pag naging close naman kayo, talagang as in close kayo. Hi guys! Welcome back again in my channel. It's me, Daisy, your maid vlogger. Dito naman sa usapang beach number 43, Miss Daisy, nag-apply din ako at may employer na din ako. Matandang babae daw magiging amo ko at isang anak niya na babae. Tanong ko lang sana kung ano ang ugali ng mga Chinese na lola at kung anong gawain o ugali ang kinaaayawan nila. Salamat po. As employer ko, no, yes, merong mga lolo't lola, no, pero hindi ko sila nakakasama, hindi ko sila kasama sa bahay. Kapag bumibisita lang sila, for example, doon sila kakain, or bibisitahin lang yung mga apo. Tapos dito din, actually, kaalis nga lang ni lola, yung nanay ng employer kong lalaki. So, may mga iba't ibang ugali sila, in my observation. So, syempre, magkakaiba din yan, no? Parang tayo lang din naman yan. May mga kanya-kanyang mood tayo o kaya ugali. Syempre, in my observation, may mga salbahe talagang lola at lola, no? Hindi natin alam kung ano yung reason behind that. Pero, pag naging close naman kayo, talagang as in close kayo. Nakikita ko yan dito sa baba ng building namin. Kasi dito sa building namin, o dito sa lugar namin, compare sa dati kong lugar, mas mababait yung mga tao dito, especially the lolo at lola. Tipong kapag nakipag-usap sila sa mga helper nila, especially kapag Indonesian, kasi yung Indonesian, magaling talaga sila mag-Cantonese. So parang magkakaibigan lang sila kapag nag-usap, tapos super close. Ang talagang kailangan mo lang gawin dyan is talagang makuha yung loob nila. Kasi syempre yung mga anak nila o kaya yung mga apo nila, super busy na, no? Hindi busy sa trabaho, yung mga apo nila busy sa pag-aaral. So, talagang kailangan talaga nila ng care, ng kausap, na syempre, makikita nila yun sa katauhan mo. Yung tipong siguro, sa una, masungit, pero kapag nagustuhan ka talaga nila, gusto ka nila. Yung tipong kahit ayaw ka na nila, magugustuhan ka pa rin nila. Paano yun? Pero hindi lang to sa lolo't lola ha, may napansin kasi ako, na kapag nagalit talaga sila, talagang super expressive sila, hindi naman sa pananakit. Pero, yung sa salita talaga, expressive sila. Pero, that moment lang. And then, mamaya-maya, parang wala lang. So, kung masyado kang sensitive, talagang iiyak ka na. Pero kung mauunawaan mo sila, edi parang wala lang yun. At may mga employer din, no, na nagsasabi agad na ganun. Na ganun sila. Na kapag nagalit ako, ganito. Pero, wala yun sa akin. After that, wala na daw yun sa kanila. So, may mga ganyang employer na may pa-warning na sa'yo. Parang hirapan ako sa tanong mong kung ano yung ayaw nila. So, ang gusto kong i-share, kung ano na lang yung gusto nila. Actually, may nag-comment nga, no? Kasi, di ba may video ako na nasabi kong parang nagustuhan nila. Kasi yung agent, Chinese din yon. Tapos, nagustuhan din ako ng mga employer ko. Actually, hindi ko to alam, ha. Sabi niya, tama, gusto nila, bilugan daw ang face. Eh, syempre, bilugan yung face ko. Ah, yung pala yun. Yung pala, kaya... So, baka sabi to ng employer niya kasi dito din siya sa Hong Kong eh. Tapos, lagi daw nakangiti. At the way na magsalita ka, dapat magalang at magaling ka. So, dahil pala sa bilugan kong mukha. Kasi diba, nabanggit ko na nasa mukha natin yan. So, baka ma-misinterpret nyo ah. Hindi yan dahil maganda ka o kaya wala kang mga... tagyawa, o kaya yung mga ang tawag doon. Basta, so wala yun sa formation ng mukha mo, no? Kung maliit o malaki mata mo, o kaya sa matangos mong ilong. Wala po yan, okay? So baka ma-discourage kayo. Hindi, wala po yan. And take note, we are all beautiful, di ba? Kasi una, gusto nga nila ng masayahin. Na laging nakangiti, kasi bad luck sa kanila yung umiiyak. So, make sure na kapag iiyak ka, magtago ka, diba? Parang isa sa post ko, diba, na banggit ko na isa sa talent ko, yung umiyak ng walang tunog. Kasi syempre, hindi yan maiwasan sa atin, no? Na umiyak tayo. Pero kasama yan sa buhay abroad, ang pag-iyak. Just make sure lang na marunong kang magtago. Huwag mong ipakitang umiiyak ka o lagi kang malungkot. Tapos, masayahin kahit pagod ka na. Yung tipong nakangiti ka pa rin. Diba? Gustong-gusto nila yan. And then, magalang. Yung the way na magsalita ka, yung parang humble lang ba? Yung bosses mo, and then always greet them. Kahit mga simpleng ano lang, good morning, ganyan, thank you, or good night kung matutulog ka na. Or yung simpleng pagtanong lang na, ma'am, sir, you eat already? Yung mga ganyan. Kahit alam mong kumain na, nagtanong ka ba? Yung tipong, yung parang show of concern lang ba? And then, kailangan honest ka, no? Huwag mong sirain yung tiwala nila sa'yo. And then, dapat may initiative. Ano yun sa Tagalog? Yung may kusang loob kang gawin. Yung hindi ka na kailangang utusan ng utusan o manduhan ng manduhan para kumilos. Marunong kang makiramdam na, oh, kailangan pala itong gawin, oh, kailangan pala yung gawin. Doon, parang na-show mo na rin na masipag ka. So, kailangan masipag ka. Actually, isa to sa pinaka-natutunan ko, no? Kasi sa Malaysia, diba? Sa shop, yung trabaho ko, at saka sa bahay. So, mga Chinese yung mga employer ko doon. Yung tipong gusto kong gawin ng mabilisan yung trabaho ko para makapagpahinga ko. Pero parang napansin ko na mas okay kung kahit dahan-dahan yung trabaho mo gawin, sa lagi ka nilang nakikitang gumagawa o kumikilos. Pero depende pa rin yan ha, sa magiging employer mo. At syempre, kapag kailangan mabilis ang kilos, syempre, dapat mabilis ang kilos mo. Yung lagi silang nakarush. Na dati, ayoko. Kaya lagi ka dapat ready. Okay, ready to go. Ready to go nga pala yan. Ayan. And then, marunong makisama. Maganda nga, no, kung matututo ka mag-Cantonese, kasi yan yung language nila dito. Pero siguro naman yung sa'yo, marunong siya mag-English, kasi Pinay yung kinuha niya. Kasi kung hindi, baka Indonesian yung kinuha niya. Or meron din naman, no, kinukuha nila Pinay, kahit hindi marunong mag-English. So, ang mangyayari niyan, sign language kayo, or ang translator mo, yung anak niya, na babae. Pero actually, magandang way din yun, no, na pakikisama, na matuto kang mag-Cantonese para sa kanya. Matutuwa siya nun. And then, syempre, gusto nila magaling. Yung feeling na magaling ka. Na syempre, mapapakita mo yan or mapapakita natin yan, no, nating mga domestic helper through using our common sense. Okay? Especially sa mga sinasabi nila. Minsan, hindi mo mahanap sa dictionary yung mga words na gagamitin nila sa'yo, sa pakipag-usap sa'yo. O kaya, hindi mo ma-search sa Google Translate. Kailangan talaga ng common sense. Respect na lang natin, no, na hindi yun yung language kasi nila. At syempre, di rin naman tayo perfect, no, in English. Basta naman, ganun din naman tayo, diba? So, respect lang each other, diba? And then, katulad ng sabi ko kanina, talagang, ang kailangan talaga nila is parang friend or anak na rin nila. So, just show your concern. Syempre, maganda kung maunawaan natin yung reason nila, no? Kung bakit talaga sila masungit minsan. Pero kung hindi naman, just continue to show na you are really concerned with them. Para ma-feel niya na talagang love mo siya. At sabi ko nga, yan yung mga blessing dito sa Hong Kong kung magugustuhan ka nila. So makisama ka na lang, no? Kasi katulad natin mga babae, mahilig silang magkwento, ganyan. Makikwento ka na rin, makitawa ka na rin sa mga kwento nila, ganyan. Actually, yan yung ginagawa ko dito sa nanay ng employer ko eh. Kahit hindi kami masyadong nagkakaintindihan, ngiti lang ako ng ngiti sa mga kwento niya.